mo? Okay lang. Sir, what's your, Pipos ka kasi. Sir, what's your name? Kevin. Kevin. Woo, Kevin. Nakakainis. Kevin, taga saan po kayo, sir? Surala. Nakakainis. Taga Surala pala siya, pero Zurala pala. Taga Surala. Sir Kevin, you are with your family tonight. Kasama po ang pamilya. Sir, nag-iilonggo po kayo? Gamay lang, gamay. Sir, may asawa? May asawa. Wala na asawa. Ang pogi-pogi, nakakainis. Sir, pag ganyan, sir, nakikita kayo sa pag maraming touch, may nagsabi sa inyong pogi, ano pong nararamdaman ninyo? Wala naman nagsasabi. Wala! Nakakainis! Ulitin mo nga, walang nagsasabi sa'yo na pogi. Sino lang nagsasabi? Ikaw. Ako lang?